Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys is magluluto tayo ng pato na adobo na dinuguan. So bago yun guys is hindi pa namin nahuli yung pato na lulutuin namin, kaya uhuliin pa lang namin. Bali kasama ko tong baby ko. Okay na baby. Hello. So guys, tara na, simulan na natin. Bago pala yun guys is sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube natin, sa YouTube channel natin, ay mag-subscribe na po kayo. Tapos pag-ipindot na rin yung bell notification para ma-update kayo sa mga bago nating video. Ay, bad yan ah! Oi. Lo, Yume. Ang na. Nandatan na ako. Kalikawan dyan, kalikawan. Di ka kuya. Ayun guys, nakawala yung pato. Yapok mo ripis pa na. Ayun guys, hinabol nila ulit. Uy, nakaputput ang ating group nga. Oh, hipit. Hindi, ini-install ko tapos apps na siya. Pag-open ko kasi manonood siya, ayaw naman.
Tumayin natin yung paminta guys. Ah. Sorry guys, sorry. So ayan guys, hinihintay na lang natin maluto yung adobong pato natin. Medyo mahangin kasi dito kasi kaya pa hirap magluto ng kahoy. Lakas ng hangin kasi. So yan guys, wala na siyang kuan. Wala na siyang sabaw. Wala, ilalagay na natin yung dugo niya. Ano guys?
So yun guys, ayos na siya. Okay, ito na. Hindi na pumatangkal. Hindi na. Di ba, nga kita ka, di ba?